nababasa nyo. Yes, tamang nababasa nyo. So, gagawin ko ngayon is yung makeup tutorial ni Isha. Siyempre, kung meron pang YouTuber na aking gagayahin, walang iba kundi si aking BFF, Isha. Kaya tayo magbibigay pugay kay Madam Purpleheiress. At bago ang lahat, manalangin muna tayo. Mag-oorasyon tayo ng kayanin ko ang kanyang makeup tutorial. So, yan. Meron tayong pa-purple candle. Ilalagay natin dyan. So, Madam, kayo na po ang bahala sa akin. Alam ko, marami na kayo napanood, guys. And yung iba't ibang version, syempre, hindi tayo papahuli. Kaya naman, ang gagayahin natin is si Madam Purpleheiress. Kaya ako naka-purple. Gagayahin lang talaga natin yung routine niya, yung step-by-step ng pagme-makeup niya. And yung mga products, kung kaya. Pero ako, I will try kung meron akong mga products nung ginamit ni Isha. Okay, Isha, kung nanonood si Isha, I miss you, girl. So, yun, nagbibigay pugay ako sa'yo, Madam Purpleheiress. Okay, mag-start na tayo. Ito yung napili kong video niya, yung makeup look na malakas, maka-freshness. So, pero gusto kong magpaganda, pero kulang ang budget. Andito ako. Kulang po talaga ang budget ko, Madam Isha. Kaya naman po, maasa ako, matulungan niyo po ako. At sa totoo lang, wala pa po akong sweldo. Ay, Diyos ko. Magaling umawra si Isha, kaya sana kayanin ko yung later. Alright guys, let us begin. And ako naniniwala ako para talaga ma-achieve niyo yung magandang itsura. Siyempre, meron din akong patuwalya, di ba? Habang nagaganyan si Isha. Bagong ligo din ako actually, kaya gagayahin natin siya. And since nag-moisturizer and nag-toner si Isha, eh, alam niyo naman, di ba? Hindi pwedeng basta-basta gumamit ang buntis ng mga kung ano-anong toner, lalo-lalo na yung mga moisturizer na usually may mga whitening. Kaya, magtutubig na lang tayo. Tubigan na lang natin yung mukha ko. So, gamit ko lang naman is yung Collagen Mineral Water Spray. This is from Beauty Buffet, guys. Yun na lang ang gagawin natin. Mag-pretend na lang tayo na toner to, di ba? Ganon. Kulang kasi para matuyo na yung buhok mamaya. Next step naman ay moisturizer. Yung eye white ako moisturizer. Isipin na lang natin moisturize na yung ating Primer, face. isa to sa mga pinakamurang primer. 89 pesos lang siya. FX No Shine Mattifier. Yung mga malalaki. Ayan, meron ako ng primer na yun. Kasi maganda talaga to, guys, actually. Na-try ko na din to. Kaya, meron pero ako. ako pinili ko ay Oh, ang bilis ni bakla. Sabi ko, Ang bilis ni bakla at ang daldal ko. Kaya hindi po kami magkasabay. Primer na tayo. Actually, maganda talaga tong primer na to. nga sa inyo, since hindi naman ako nakikipag-date sa ibang lalaki, si Lux yung iniisip ko magiging ka-date ko. Iniisip ko kung ano ba yung gusto niya laging makeup ko. And lagi niya sinasabi gusto niya Buti pa si Isha iniisip niya yun, no? Ako hindi ko iniisip eh. Basta kung ano yung gusto kong makeup, yun ang gusto ko. Kaya magustuhan ni Jet o hindi. Kahit pa paano natatakpan niya yung mga blemishes ko katulad ng Okay, so BB cream. BB cream yung ginamit niya. And I'll be using BB cream din. This is from Fashion 21, yung Ultimate Cover BB cream nila. Yung akin, meron siyang concealer on the other end, guys. Magko-conceal na ako ng mga imperfections ko. Ang gagamitin ko itong Ever Belena. Agad-agad! Ang bilis! Kakamay na lang din natin. Ay! Ang puti. Kamay-kamay lang ang labanan. Diba? Panindigan natin yan. I tried following nga eh, no? Kaya dito pa lang nahirapan na ako. Na Studio Finish Stick Foundation and ang shade niya ay cream. So, ayan. Naglagay siya ng concealer sa under eyes. So, ang gagamitin ko na lang na concealer, guys, yung kasama dun sa Fashion 21 na BB cream. Since stick foundation yung ginamit niya, so ako gagamitin ko yung stick. So, naglagay siya sa under eye. Tapos, naglagay din siya dito. Naglagay din siya sa mga chismis, sa mga sumpa. Ba't ganun? Kaya ay siya konti lang, sa akin ang dami. Guys, tapos na Finger lang din. And huwag natin kakalimutan, dapat
maset nyo agad yung dark circles or yung under eye nyo. Kasi para wag siyang mag-crease o matunaw, gagamitin ko yung Michido Final Powder in the shade Creamy Glow. Ay, Diyos ko, hindi pa ako nakaka-blend dahil. Bakit? Pinapahirapan mo ko, Aisha. Dapat daw hindi basa yung sponge. Eh, hindi naman basa yung sponge ko actually. Kaya lang, ano pala, sobrang puti nung ano niya. Nung Nichido niya, yung powder is creamy glow. Yung akin kasi so natural, kaya super yellow tone talaga to. Subukan natin. Ito ako mag-work. Inasyahan nyo na, ito yung aking Nichido in chest na sobrang paborito ko siya guys, kaya kung makikita nyo, Ayan, hindi siya masyado lumutang. Teka, nagkikilay na si Aisha. Since pencil yung ginamit niya na Nichido, eh wala ako nung gano'n. I'll be trying to use my NYX brow pencil. So, ito yung may retractable pencil sa kabila and may spoolie sa kabilang dulo. So, hindi pa siya nag-ano guys, no? Hindi pa siya nag-powder sa buong face. Sinet niya lang muna talaga yung under eyes niya. Naloloka ko sa baking ni Aisha. Parang ginisa sa kamatis yung ilalim ng mata ko kasi guys, kaya hindi ko alam kung nakikita ba siya sa camera kasi nag-acidify siya, lalo siya naging orangey yung color. Kaya imbis na lumutang siya, katulad nung kay Aisha na maputi, sa akin lumutang dahil ma-orange. So sige, i-push pa natin to ayon kay Madam Purple. Hala, ang kapal. Hala. Okay na, may kulay naman na. Karen na yan. Para mas matagal yung kapit ng ating kilay, papatungan ko siya ng powder. Ito yung gagamitin ko, yung detail brow. Ako ang gagamitin ko, Fashion Brow from Maybelline. Ayan. So, nag-powder pa siya, no? Malinis yung gilid-gilid na inyong mga kilay. Pwede kayong gumamit ng liquid concealer. Ang bilis ni Aisha. Ay, nalaglag. Ito na lang yung gagamitin kong shade, yung nasa gitna. Dadagdagan lang natin siya ng powder. Aisha, mag-set na tayo ng And face. since may kulay yung aking buhok, guys, gagamit ako ng tinted brow gel. Ang shade na to ay brunette. Ayan, Ito meron ay akong from ganun, Nichido. guys. Yung katulad kay Aisha na mascara. So, bago yon, linisin daw muna natin ang ating mga kilay. I'll be using netong China. Alam nyo ba ito, yung Xiaomi? Nilagay niya yan sa kanyang kilay. Actually, maganda talaga siya. Sa Miniso ko yata itong nabili, guys. Miniso o Mumoso. Okay, so gamitin na natin yung mascara. Parehas kami, meron din ako ng Nichido. Sige, kompletuhin natin ang ating brow. Hala, parang ang kapal ng kilay. Shawil Thin and Perfect Cover Concealer. Nasa na ang powder sa mukha, Aisha? Gagamitin ko yung Lorac. In the shade Soft Sun Glow. Siya yung pinaka-base powder ko. Ang bilis naman ni bakla talaga. May lakad, may lakad. Lorac yung gagamitin kong eyeshadow base. Hala, Aisha, nalulusaw ng magmumukha ko. Nalulusaw na ang aking face. Babalikan ko yung ginamit ko kanina dito sa detail make brow. Ito, siya yung magiging transition shade ko naman. Dito ko lang siya ilalagay. Okay, so yun din yung gagamitin ko. Yung ginamit ko kanina, Fashion Brow Next eyeshadow Maybelline. na gagamitin ko ay from Sansa. Ang gagamitin ko is yung Fashion Brow from Maybelline. Ito. Siya yung gagamitin ko ang transition color. Ay, hindi pa pala ako nag-base. Ito na lang siguro gamitin kong base. Yan. This is from It's Judy Time palette ng Pixie. Yung kanyang eyeshadow. Bakit ang kinis ng mukha niya? Sa akin ganito na yung itsura. So, doon naman tayo sa transition color. Yung ginamit niya. Ito pala yung gagamitin ko since mas darker yung ginamit niya. Tingnan natin kung anong color yung kasunod niyang ginamit. Deep Earth Brown. Yan. Ma-brown. Siya yung parang pang-contour ko ng aking mata. So, para siyang ganito, guys. Don't forget to blend Yan. para walang harsh edges. Ito yung gagamitin ko. Pang-contour sa Para eyes. medyo may glowing vibes sa ating eye area. Gagamit Ang bilis naman ni bakla talaga. I'll be using a Morphe brush. Ito yung 573. Maganda siya, guys, na pang-crease or pang-contour ng eyes kasi super tapered siya. Tsaka ang nipis nung dulo niya. Kaya talagang saktong-sakto siya dun sa eye socket. Diba? Ang bunga. Gamit ako na medyo shimmery eyeshadow. Ito yung single eyeshadow ng Nichido in the shade Gold Foil. Gagamitin ko lang yung aking daliri and doon ko lang siya ilalagay sa may gitna.
Okay, so gagamit din tayo. This is from MAC. Wala kasi ko nung ano. Sana narinig Wala, niyo pa rin wala, ang wala. context. Biglang umulan. Si bakla nagtututorial, biglang umulan. Alam nyo, ang hirap talaga nun, guys. Ano, habang nagfi-film ka, struggle na nga na mag-film ka ng tahimik, na walang ibang naririnig na background noises, tas bigla pang uulan. Kaya, I can feel you, Aisha. So, ito gagamitin ko yung MAC na eyeshadow duo under your spell. Pero ito yung gagamit ko yung nasa taas, guys. Yung medyo ma-bronze. Finger na lang. Next na gagamitin ko is for Michida pa rin. This one is Gold Frost naman. Ay! Oh my gosh, lumakas na talaga yung ulan. So, ganito lang. Yun na pala. So, nag-shortcut na pala ako, guys. Guys, medyo ako lang ako sa coverage. Nag-contact lens si bakla. Mayor Jet, may pa-contact lens ba tayo dito, ah? Coverage ni Michida. Ngayon ko lang napansin, hindi na pala siya nakatuwalya. So, tinanggal ko na din ang aking towel. Eh, parang mag-bake ako ng pangalawa or mag-cooking technique ako ng pangalawa. Para lang ma-brighten up. Ito si Aisha, niloloko ko nito eh. Magsa-second cooking na naman siya dun sa under eyes niya. Okay. Sige, di bale. Tapusin natin hanggang huli. Talaga maging manipis, huwag siya pakapal ng pakapal. Eh, gagamitin ko ay yung Ramdam ko yan, girl. Kasi pag nag-eyeliner din ako, ang aim ko talaga is manipis lang, natural lang. Tapos kaka-adjust ko ng kaka-adjust. Alam mo yun, mukha ka ng panda. So, gamitin ko na lang na eyeliner is, since liquid yung gamit niya, ang gagamitin ko is yung NYX na liquid black liner. Yung black collection nila. Ayan. Ang tanong, nag-wing ba si bakla? Gagamit ako ng Taiwan False Lashes. Mabibili nyo to guys, kadalasan sa may dibdib. Konting-konti lang yung tungkil niya. Parang wala naman. Sa may Divisoria. Nichido Eyelash Glue. Eyelashes, ang gagamitin ko is yung Taiwan din, guys. Naitapon ko na kasi yung box kasi nakalagay ito dun sa ano ko, sa lash drawer. Ayan, natapos na din ako magkabit ng pilik mata. Guys, curl nyo lang na Ay, tsaka niya i-curl. bahagya. Sige, magka-curl tayo. Fairness ha, alam nyo, itong Divisoria na false lashes na to, ang ganda niya, mukha siyang natural. Hindi siya And paso. huwag natin kalimutan maglagay ng mascara. Ito yung aking paboritong local mascara. And ito yung Fashion 21 Ay, double up meron mascara. ako niyan. Alam ko guys, sobrang sikat Kaya nito, lang try ano, nyo. kakatapon ko lang kanina, guys. Kasi tuyong-tuyo na siya. Pero hindi naman kasya yung pilik mata dun sa ano. Hala. Hindi siya kasya. Hindi ko na lang siya i-curl kasi masisira yung lashes. Okay, so mag-mascara na lang din tayo. Gagamitin kong mascara is yung galing sa Celetec. Yan. Celetec 24-hour Volumizer Mascara. Ayan. Para dumikit kasi yung natural lashes mo dun sa false lashes. Naglagay ba siya sa under? Try nyo na. Sa ilalim? And huwag nyo kakalimutan yung nasa ilalim. Ako konti lang yung sa ilalim ko, pero Sige, maglagay tayo. nilalagyan ko pa rin siya. Hello, si So yun guys, Aisha. tapos na tayo sa eye makeup. I like it kasi simple lang siya. Kumbaga, yan ang mga bet na mga kadalasan ng mga boys kasi gusto nila yung eye makeup. Kala ko sasabihin niya bet na bet ni Tatay Lo. So, magko-contour naman ako guys para medyo mas slim down yung aking fez. Again, ito yung aking detail brow. Hindi pa talaga Make siya brow ng detail. nag-powder. Pwede rin itong eyeshadow, pang kilay. Kaya Sige, try nyo na push guys. natin. So, ito, Gagamitin ko na pang contour is yung, ano ko, NYX flat but not matte. Ano na, baligtad. NYX matte but not flat na foundation powder. This is in the shade caramel. So, ito yung paborito kong pinang-contour and pinang-bronze sa face ko. All-in-one na to, guys. Kaya, yun na lang din ang gagamitin natin. So, nag-contour lang siya. Ulo, magulas na. Ito yung Tuloy. makeup blusher nila in number 4 or Pink Chick. Magba-blush na siya. Ay, nag-blush on. Ayan. Of course, huwag natin kakalimutan, kailangan din natin i-contour ang aking ilong. And yung deep earth brown pa rin ang Sansan yung gagamitin ko. Gagamitin kong pang-contour, pang-blush, guys. Yung Saharan palette ko na volume 2. And itong shade na to, since ito yung shade na pinakamalapit dun sa ginamit niya. Ayan, yun nasa baba. Para siyang pinkish, orangey, peachy na color. Tapos, smile, gano'n. Ay, yung pula.
Ano ba yan? Ang hirap pala. Mas Ano matagal yung susunod, hapit te? ng lipstick, gagamit ako ng lip liner and guys, Nag-contour ng ilong. So, yung gagamitin kong pang contour ko, ano yung ginamit ko sa face ko. Sabayan natin ang ilong ni Nanay Isha nyo. ko din siya, liit-liit nila. Ito yung sansan na lip Medyo liner. peachy orange yung ginamit niya, no? So, hanap tayo dito ng medyo kahawig nun. Ang nanalo po sa ating patimpala ay si L'Oreal Paris Infallible Never Fail Lip Liner in the shade Nude. Kinover up niya lang yung whole lips niya nung lip liner, kaya we'll do the same. Guys, kung satisfied na kayo, pwedeng yan na. Pero ako, maglalagay pa rin ako ng lipstick and may dalawa akong paghahaluin. Local lipstick din to. Yung itong Pinkies Collection in the shade Thorn. Ito yung kanya itsura. Iahalo ko siya sa aking Fashion 21 na All Day Sushi. Ang effort ni Bakula sa lips. Diyos ko. Ako isa na lang. Since ito yung nakita kong pinakamalapit dun sa lip shade na ginamit niya. This is the Vice Cosmetics Vice Cosmetics Good Vibes Matte Lipstick in Choro Roots. Hindi ko alam kung bagay sa akin, girl. Umulan na naman si Bakla. Yan, mga sis. And gusto ko ng extra para medyo cutie-cutie ang ating itsura. Maglalagay din ako ng lip gloss. Ito naman yung Shawil Color Lip Gloss in the shade 07. Maglagay din tayo ng gagamitin ko yung sa Skin Potions na Tint About It, guys. This is the Peaches and Cream. So, medyo ganun yung color nung ano niya. So, ito, ano lang to, glossy-glossy lang din ang effect niya. Kaya, ito na lang din gamitin natin. Guys, lalabanan ko na yung ulan. Maglalagay ako ng highlighter, pero hindi talaga highlighter yung gagamitin ko. Ito yung Fashion 21 na Dazzling Eyeshadow Stick. Libre lang to, guys, pero gusto ko yung kulay niya. Oh, wait lang. Di pa ako tapos mag-lip gloss. So, ano na siya, highlighter na siya. Kung kumikita nyo, ha? Very fine Ano yung yung kanyang ginamit shimmer. Ma-pink siya na may gold particles. Okay. Yung ginamit niyang, highlighter, according to her description, ma-pink siya na meron siyang gold shimmer. So, holographic yun. Kung tawagin, which is perfect dahil meron akong ganong shade. This is the Duo Chromatic Illuminating Powder from NYX. Si Aisha kinamay niya, ako ibabrush ko. Effort. Particles, pero sobrang pino. Kaya maganda. Roll on pala yun sa kanya, no? Sa akin kasi ganito. Aurahan moment na pala eh. Hindi pa ako tapos mag-makeup eh. So, ayan na guys, ang aking final look. Hindi ako tinamad mag-ayos ng buhok. In-effortan ko to. Ayaw niya makisama. Nahihiya naman ako kay Aisha. Kasi yung makeup niya, freshness, ang lakas makayang looking. Pero yung akin, anong sinabi ng bronze eyeshadow ko? Para ako magpa-party. Bakit ganun? Nagiging dramatic pa din talaga yung mga mini-makeup ko sa sarili ko. Ang hirap niya actually, sa totoo lang, ang hirap niya. Kung titignan mo yung makeup look ni Aisha, akala mo ang daling ma-achieve. Akala mo ang dali-dali lang kasi parang ang gaan-gaan niyang tignan. Pero pag ginaya mo na siya step by step, effort best. Effort to the 9th level. Wala ako ibang purple eh. Bakit ba? Ito lang yung purple ko. Ay, sorry. Another shoutout kay Aisha. Miss na kita, te. Sana magkita tayo bago ako manganak. Malapit lang po kami sa isa't isa, kaya lang hindi talaga kami nagkikita because of my work schedule, and paminsan lang pag may mga event and may mga gathering something. So anyway, I will see you again guys on the next one. Have a great day. Bye!